The seventh word from the Holy Gospel according to Luke. It was now about noon and darkness came over the whole land until three in the afternoon because of an eclipse of the sun. Then the veil of the temple was torn down the middle. Jesus cried out in a loud voice, Father, into your hands. I command my spirit. And when he had said this, he breathed his last. Kumusta na ho kayo? Alam niyo po, tuwing paring lumalabas at natatapos ang kanyang pagbibigay ng pagninilay ay humihinga ng malalim. Tawag yata natin doon eh, buntong hininga. At kanina ho, abang ako naman ay naghahanda para sa ating huling wika. May lumabas at sabi sa akin, Father, medyo iksi-iksian mo ang pagninilay. Kasi yung mga matatanda ay low sugar level na. Mga kapatid, sa kanyang ikapitong wika, nang sabi ng Panginoon, Father into your hands, I commit my spirit. Yung palang salitang spirit sa wikang Ebreo, ang salitang gamit ay ruwa. Rua. Kung inyo pong ipopronounce ang salitang Rua, mapapansin po ninyo na kailangang huminga ka bago mo ma-pronounce ang salitang Rua. At alam niyo po, yan ang ibig sabihin talaga ng spirit. Ang spirit ibig sabihin ay Hininga sa ating ikapitong wika ay ibinibigay ni Jesus sa Ama ang kanyang huling hininga. Ang kanyang buntong hininga. Ang kanyang pagtatapos ng misyon. Kung atin pong pagninilayan kung ganon ang ikapitong wika ng Panginoon, palagi ko, ang unang nais bigyang diin ni Jesus sa kanyang wikang ito ay may direksyon ang buhay. Maraming beses po ngayon, palagi nating naririnig ang iba na nagsasabing, ang buhay ay weather-weather lang. Para bang kahit ano na pwedeng mangyari. Pero hindi po pala ganon. Ang buhay ay hindi isang vicious circle. It is a cycle. At sa cycle na yan, ang direksyon at patunguhan ng ating buhay ay ang Ama. Kaya, pwede mong sabihin dyan sa katabi mo, may pupuntahan ka. May direksyon ka. makikita po natin sa buong buhay ng Panginoong Yesus ang bagay na ito. No? Na ang buhay ng tao nga ay hindi gaya na sinasabi ng isang awit na nagmula sa lupa, magbabalik sa lupa. Totoo, hinubog ng Diyos ang tao sa lupa. Humus sa wikang Latin. Kaya nga, bawat tao galing sa lupa, kailangang maging humble kasi siya'y humus. Ngunit, may ginawa ang Diyos. Hindi lang lupa. Para mabuo ang buhay ng tao. Sabi po sa banal na aklat, hiningaan ng Diyos ang lupa. Ang lupa ay naging tao na buhay bilang tao sapagkat hiningaan ng Diyos ang tao. So ang tao, daladala ang hininga ng Diyos. At ito ang patunguhan po natin, ang bahay ng Diyos, ang bahay ng Ama. Atin pang maalala na sa, lumang sa kanya murang edad na labindalawa, sinabi ni Jesus sa kanyang mga magulang si Maria at si Jose, Don't you know, I have to be in my Father's house, doing my Father's business. At ngayon naman, sa kanyang krus ang kanyang unang salita ay, Ama, Father, forgive them. At ang kanyang huling salita, nagsisimula din, sa salitang 'yan. Ang Ama into your hands, Father, I commend my spirit. Where the Father is is home for us. Isa pong napakagandang reminder sa atin sa ating taong ito ng pagdiriwang ng mga parokya bilang commun communities of communion. Kasi natanong na ba ninyo kung saan galing ang salitang parokya? Minsan nga siguro kahit yung ating mga Paris priest, magandang tanongin din natin, saan ba galing ang parokya? Yung salitang yan. Yung palang salitang parokya, ito po ay dinevelop sa una sa dalawang salitang Griego. Ang unang salita ay para, at ang ikalawang salitang Griego na idinugtong ay oikos. Para oikos. Ano ba ibig sabihin po noon? Yung oikos, ang tunay na kahulagan daw niya sa wikang Griego ay household, tahanan, oikos. Kaya nga po pala, ang isang nagpapatakbo ng tahanan ang tawag sa kanya ay oikonomos at ang pagpapatakbo ng bahay ay economy. Kung ang oikos ay bahay, ang salitang para kapag idinudugtong po ay nangangahulugan ng parang, parang halimbawa para medik. Hindi naman doktor. Pero parang doktor na rin. May kaalaman sa medisina. Para legal. Hindi naman lawyer. Pero pwedeng konsultahin sa mga bagay tungkol sa batas. Parang lawyer na rin. Kaya pag sinabi po natin, para para ba sinasabi natin, itong parokyang ito ay pansamantalang tahanan. Ito ang tahanan natin bago tayo dumating sa tunay na tahanan. Ang tunay na tahanan, siyempre, ay ang tahanan ng Ama. At sa parokya, nananahan muna tayo, pinipilit nating isabuhay ang Ebanghelyo. Ngunit pagdating ng araw, nais nating mapunta sa tunay na direksyon ang Ama. Di po ba? Uso yan ngayon. Yung mga nagtatrabaho dahil sa hirap ng traffic para makaluwag sa kanilang araw-araw na schedule, meron silang weekday house at may weekend home. Kadalasan yung mga weekday house po, kadalasan mga condominiums, 23 square meters, 24 square meters. Talaga namang para kang kulub na kulub. Pero pagdating ng weekend, masaya ka. Kasi pwedeng umuwi sa isang mas maaliwalas na bahay. Yan po palagay ko ang unang nais bigyan diin ng ikapitong wika ng Panginoon. May direksyon ang buhay at ang direksyon na yan patungo sa Ama. Ngunit, alam niyo po, habang tayo'y naglalakad patungo sa Ama, hanggang sa uling sandali ng ating buhay, pinapakita rin po ng ikapitong wika ng Panginoong Isus ang kahalagahan ng pagiging community. Kaya nga, kahit sa uling sandali, Nanjan pa rin sa puso at diwa ni Yesus ang kanyang community pinanggalingan. Ang ama, ang espiritu. Gaya nga ng sinabi natin sa pagsisimula ng atin pong pagdiriwang na ito ng siyete palabras. Si Yesus ay galing sa isang community, ang Santisima Trinidad, ay isang community. At sa huling sandali, yan pa rin ang nasa puso, nasa isipan ni Jesus. Communion until the end. Community until the end. But there is something more, brothers and sisters. Kung ang buhay ng tao patungo sa Ama, kailangan gabayan ng experience ng community, community and communion. Itong huling wika ni Jesus, nagpapakita rin sa atin na pwedeng magkaroon ng community, hindi lamang sa pagsisikap natin, hindi lamang sa goodwill natin, kung hindi ang tunay na community at communion ay biyaya ng Diyos biyaya ng Espiritu ng Diyos. Kung titignan po natin, halimbawa kayo na nakikinig ngayon, tignan nyo yung katabi nyo. Paano kayo tumagal sa inyong pagsasama? Ha? Effort lang ba yan? Kaya kayo tumagal sa pagsasama bilang mag-asawa? Nagtiis kayo at pinagtiisan ninyo ang isa't isa? Palagay ko, oh, kayo rin mismo magsasabi, Nako, kung wala lang ang Diyos sa pagitan natin at wala ang Diyos sa puso ko, baka matagal na, matagal na, na nagkahiwalay. Effort, the best human effort is not enough. Ganun din po ang community ng simbahan. Bawat simbahan, bawat samahan sa simbahan, dumadaan sa pagsubok. Kahit na 'yung mga pinakamagagandang mga organisasyon ng simbahan, dumadaan sa kanya-kanyang hiwalayan ko minsan. Kanya-kanyang dibisyon, di ba? Ang buong simbahan mismo, nakuhuk kung titignan natin ang pinagdaanan. Swerte o oh, mapalad tayo na tayo yung nabubuhay sa panahong ang ating mga santo papa ay mga santo. Si Blessed, uh, si St. John Paul II, oh? si Blessed Paul VI, mga santo. Ay, dumaan ho ang simbahan sa mas grabing mga sitwasyon na kung saan ang mismong naging problema ay mga santo papa. Kaya sinasabi na yan ng gobyerno ngayon, tungkol sa simbahan, wala ho yan sa kalingkingan. Natiis, hindi lang natiis, napagdaanan simbahan na simbahan ng lahat. For 2,000 years, not by human effort, but because of the Spirit. The Spirit. Kaya nga po, sabi nga natin, ang birthday ng simbahan ay Pentecost ang kaluluwa at hininga ng samahan at bukluran ng simbahan ay ang biyaya mismo ng Espiritu Santo. Sa bunga ng espiritu nandoon ang pagmamahal. Sa bunga ng espiritu nandoon ang self-control, kindness, patience, lahat pong ito. Ang sikreto ng isang tumatagal na communion. Not human effort, but the gift and the grace of God. Siguro po, sa pagtatapos natin kung ganon, ng atin pong refleksyon sa pitong wika at iniugnay natin ito sa issue ng community at communion, hingin natin mula kay Jesus ang Espiritu. Siya mismo ang nagsabi, mas mabuting ako'y babalik sa Ama nang sa ganon maipadala ko sa inyo ang Espiritu. Kaya sa diwa po ng Espiritu yan, tayo ngayon ay manalangin. mapagmahal na Ama, maraming salamat sa biyaya ng iyong anak na si Jesus. Maraming salamat sa kanyang pag-aalay ng sarili. Maraming salamat sa kanyang huling sandaling pagbibigay ng pinakahuling hininga para sa amin. Mapagmahal na Ama, ang hiningang yan ni Jesus, ang Espiritu, ang inyong pagmamahalan, ngayon isugo mo, panibaguhin mo sa gitna ng iyong simbahan. Nang, nang sa gayon, Panginoon, ang aming pong patuloy na paglalakbay na magkakasama ay lalo pang paigtingin ng mga bunga na sa Espiritu lamang nang gagaling Ang bunga ng pagmamahal, katuwaan, kapayapaan, pasyensya. Ang bunga ng kabaitan, ang bunga ng katapatan, ang bunga ng pagiging mahinahon, ang bunga ng pagtitimpi sa sarili. Ito po ang sikreto ng tunay na samahan, tunay na komunyon, bunga ng iyong espiritu. Nawa, sa ngalan ni Jesus, ibuhos mo ito sa iyong simbahan. Amen. Narito oh, ako oh, sa labo oh, ng Sus, at pago ang lahat sa pamamagitan ko.